Hi guys, today's vlog tayo ay mag-aasal balutan. Medyo Diyos. Tayo ay magtatapon ng mga damit. Dito hindi ka basta-basta mag-aano. Hindi ka basta-basta magtapon ng damit dito nang basta lang. Merong talagang separate na container para sa damit. So, eto ganyan kadami yung itatapon ko today. Tsaka ito. Ayan, nasa baba pa. Tsaka ayun. Tapos may bata nandun na yun. So, ayan. Magtatapon tayo at naglalakad ako papunta dun sa container. Kasi, yung container namin dati ay malapit lang sa bahay namin. Kaso, yung mga kapitbahay namin, tsaka neighborhood, surrounding, hindi kasi sila maayos magtapon ng mga basura. Kaya siguro nagalit yung government. Kaya, tinanggal na nila yung malapit na container sa amin. So, I have to walk to bus station for me to be able to throw these mga clothes na yan. Itong mga clothes na to, na-accumulate ko yan for a couple of years, like 7 years ago, yung mga daladala ko pag aling Pilipinas. Kailangan ko nang itapon. Kasi, ang liit lang ng bahay ko at sobrang wala na kaming space. Kaya kailangan ko magbawas ng damit. At dahil hindi na rin siya kasha at lumang-luma na, nahihinayang naman ako na magtapon. Kaso, no choice kasi lumalaki na ako. Hindi na ako makakasya yung mga damit ko. Kaya kailangan na natin siyang bawasan. Ayan, may dala akong tatlong bag ng lumang damit na itatapon natin sa basurahan. Not really basurahan. Ano na to eh? Yung parang government na malalaking basura. Hindi pala pwedeng basura. Hindi pala pwedeng basurang sabihin. Malalaking container na pwedeng lalagyan ng mga lumang damit, lumang sapatos, na pwede mo doon ilalagay. Kasi kinukolek siya ng government sa nila. Tapos siguro ginagawa nila yan sa pre-recycle yung damit. Ganun. So yung mga itatapon ko ngayon, yung mga maliliit kong t-shirt na pang-summer sa Pilipinas, yung mga pants na hindi nakasya. Ayan, kaya malapit na tayo. Ayan, mga 50 meters away, makakarating na din tayo. Naglakad ako ng almost 15 minutes. Pero ngayon ko lang naisipang mag-video. So, ayan. Ito yung container. Ayan. Nakikita nyo ba yung ano na yan? Yung gray. Yung malaking container na yan. Yan ay lalagyan ng karton, ng mga babasagin, glass, at mga damit or kleidung din kung tawagin. At kleidung ang mga old clothes. Katulad ito. Katulad niyan. Ito nakalagay. Papier. Tapos ito papier. Nor papier. Ibig sabihin only paper and pan. Ito yung glass. Ayan. Hiwa-hiwalay pa rin yung klase ng glass. Bawal yung mga yan, no? Bawal yung baso. Bawal yung sasalamin. Bawal yung ilaw. Bawal yung ceramic. Porcelain. Basta glass lang. Ayan. Meron ding green glass. Merong puting glass. Ayan. At merong brown glass. At ito naman yung Altclyde. Ibig sabihin, ito yung mga lumang damit. Altclyde sa amin, launch sish. Ayan. Bago ka magtapon, ayan yung mga pinagbabawal. Pwede mo rin itapon yung sapatos. Bawal yung mga pagkain. Kailangan, ayan. Ilalagay sa plastic yung mga damit na itatapon mo. Tapos, ayan. So, time check. Mag-aalas 9 na ng gabi. Teka, check ko muna. Baka mali. Ay, 8:44 ng gabi. So, alas 8 na ng gabi. Ngayon. Pero medyo ibababa mo lang yun. So, dahil kunin ko to. Andiyan si Holly. Also, tinginin. Andiyan yung anak ko. Teka. Ayusin natin. Ayan, ilalagay mo lang to. Dito, ganun. So, ilalagay mo lang yung mga yung
kasi kulang na kasi yung plastic ko, kaya ganyan na lang. Yan, ganyan. Tapos tataas mo lang yung ganyan. Ayan yung mga damit na itatapon ko. Ayan. Na hindi na natin kailangan. Sa Wanda, nakadalawa na tayo, masyadong maingay. So, eto. Sayang naman yung mga bag. So, bawal kasi ng dami ko nang tinatapon, no? Ito pa isa. Ayan. So, ayan. Last na yan. Tapon na natin. Bye-bye. So, sa mga magtatanong, bakit may ganyan? Para masort yung mga lumang gamit mo. At saka, alam ko, as ang pagkakaalam ko, kinukuha siya ng city government. Yung mga yan, na kung parang nare-recycle, tapos pwede rin magkaroon ng donation, yung ganyan, nabibenta, ayan. So, dapat, may daladali rin akong maraming karton. Kaso hindi na kasya sa stroller ni Holly. Si Holly pala andyan, tulog. Ayan, tulog siya. Kasi, palang. Oops, baba natin yung anak ko. Kasi alas, time check, alas 9 na ng gabi. As in, alas 9 na siya ng gabi. So, bali, nagtapon lang ako ng basura. So, yung mga tao dito tulog na. Yung mga ganito, yung mga bata, tulog na. Si Alexandra, tulog na. Tapos, yung anak ko nagagawa na assignment, niliwanan ko. Dapat, ang plano ko, babalik ako ngayon ulit para magtapon naman ng mga kagito, ng mga karton. Kasi ang dami naming karton gawa ng mga delivery sa Amazon at saka yung mga regalo. So, baka gawin ko siya bukas. Ayan. Gawin ko siya bukas ng pagtatapon ulit. Medyo ganito ulit oras kasi hindi naman nakakatakot kasi sobrang, tinin nyo naman, ang liwanag pa ba, diba? Pero mag-aalas 9 na ng gabi. So, naisipan ko lang i-vlog habang si Holly ay natutulog at meron akong time na magsalita sa telepono. At wala na mga tao, hindi na nakakahiyang mag-vlog. Hindi mo na makikita mga tao sa labas. Pero madalas, yung mga tao pag ganitong magsasummer na, nasa park pa yung mga yan, nasa Galaan. So today, galing kami sa Galaan ng aking mga anak, sa city. So makikita nyo yun sa susunod na vlog, aking i-edit muna. For tonight, ito muna, raw vlog muna tayo. Ang pagtatapon ng mga basura or ng mga mga old clothes dito sa Germany. Parang mali pa rin yung pag ginawa ko kasi tinapon ko yung bag. Kasi yung bag na yun, recyclable yun. Pwede mo pang magamit yun, tsaka binibili kasi yun. Kaso kung iisa-isahin ko naman siya, kasi sabi dun sa rules, kailangan nakabag, naka-plastic. Siguro yung mga green plastic bag, yung dapat kong gamitin. So yun, sa mga manonood dito, baka kung mali, just let me know. Ayan. Meron pa akong isang batch ng damit na itatapon. Kasi, yun nga, kailangan ko mag-declutter. Kailangan ko mag-ilis ng mga luma. Kasi, minsan, kailangan nating mag looking forward to something. Na, sabi nga nila, masarap i-keep ang memories. Masarap i-keep ang mga bagay na meron tayo nung araw. Pero minsan, kailangan natin i-realize na ang pag-keep ng sobra-sobra ay hindi rin maganda. Para ka nagiging hoarder. Na minsan, kailangan yung mga bagay na alam mo, kailangan mo ng bitawan. Dapat binibitawan mo. Kasi, hindi siya healthy. You still consume and until one day, marirealize mo na ang dami na nila. Hindi mo na nagagamit yung iba. Nagiging walang silbi na lang sila. Na
anong purpose ng space mo kung nakatambay lang sila? So nalulungkot din yung mga damit na yan. Kasi hindi nagagamit. Naluluma na naluluma. All those, ano, habang natagal. So, you better put it away. Let go. You learn how to let go. At you learn how to, you know, pag-pass is pass. Yun lang. Huhugot. Huhugot sa mga damit. So, ayan. Kung nagtataka yung mga kapitbahay namin, mukha akong pinalayas kasi ang dami kong dalang damit. So, ayan. Raw vlog lang to. Para lang may ma-upload ako tonight. At para ma-update ko kayo anong pinagagawa ko ngayong araw na to. Medyo busy ako sa pag-aasikaso ng ano ni Perry. Kasi ano, nakakuha ako ng plots para sa kanya sa foosball. So, may binili ako para sa kanya. Makikita niyo sa susunod na vlog natin. So, ayan. Naka 5 minutes na ako sa video ko. It means, naka 5 minutes na ako naglalakad. So, medyo malayo-layo. Ito yung view ko. Ayan. So, ayan. Mga 15 minutes going sa bahay sa paglalakad. Hindi medyo mga 1 kilometer mahigit ang lalakarin mo. Pero hindi naman. Sanay na ako maglakad. Ayan. Gabi na. Kaya wala na makeup. Hindi naman din ako nagme-makeup. Ayan. So, it's a raw vlog. Hindi ko na siya masyadong ikakat mamaya. So, ayan. Dami pa rin palang nalabas na nagbabike. Ayan. Iniisip ko kung pupunta ako sa grocery store. Ang problema, pag pumasok ka kasi sa grocery store, hindi ka pwedeng mag... Hindi ka kasi pwedeng mag... Tagito mag-video. Yung matanda, ang sama ng tingin sa akin. Kala niya siguro, siya yung binibidyohan ko. Kasi nakatutok sa mukha niya, pero siyempre, nasa mukha ko. Ang taas yan. Medyo ano kasi dito eh, yung privacy kasi ng mga tao, masyadong ano, na pwede ka nila sitahin pagka papadilit nila yung mga video kung nasa video sila, lalo na pagdating sa mga bata. Tapos dito, pag sinabi na walang video sa supermarket, ayan, hindi ka talaga pwede. Kung ano, baka biglang i-take down ni YouTube kasi baka makita ano, yung kanilang establishment na sa YouTube. Yan, mga bawal yung mga ganyan. So, hindi ka basta-basta pwede mag-video unless magpapaalam ka, pero most especially yung mga katulad ng supermarket, katulad ng Etika. Yan, yung malaking yan. Diyan ako namimili ng grocery. Bawal. Nakalagay agad sa pinto. No photo and no video. So, ayan, naka 7 minutes na tayo. At makakauwi na din tayo soon. 8 minutes pa. So, ayan. Ayan ang Etika. Diyan ako namimili. Isa sa pinakamalapit na grocery store sa amin. Ayan, medyo malaking grocery store yan. At may katabi siyang pilihan ng mga sasakyan. Pagdating sa mga lumang gamit nyo, ano ba yung mga padalas na hindi nyo ma-let go? Ang hirap kasi. Kasi feeling ko ako in my end. Kasi medyo lumaki ako, lumobo, no? Lagi ko sinasabi kay Josh na ayoko itapon yung mga damit na yan kasi I will still gonna do diet and it will fit on me pa. So, yung parang sabi ko, hindi ko muna itatapon yung mga yan kasi masusuot pa yung balang araw, magpapasexy pa ako. Hanggang sa wala na. Yeah, wala na talaga. So, for me to let go my clothes, it's not because of me. It's because of Josh. Kasi dahil hindi ako makapag move on sa mga damit ko, ang ginawa niya, he called me and pinili niya ako umupo sa may kama sa pilitan dahil hindi ko alam kung bakit. Maya-maya, kinuha niya lahat ng damit sa aking drawer. So, sabi ko, anong ginagawa mo? I go, you have to declutter. You have to choose all the clothes that you're wearing, all the clothes that you're not wearing, and you have to put it in separate, and then we're gonna throw it away. At the first time, mga 2 to 3 minutes, naiinis ako. Sabi ko, bakit mo pinapakalma yung
yung closet ko. At the same time, during nang nagde-declutter kami, masaya kami kasi tinatry ko lahat yung mga damit na itinapong ko today, which hindi na talaga kaya. Hindi may pasok sa binti, hindi may pasok sa braso. So yun. So at the same time, really releasing siya ng stress. Nakaka-stress din siya. Na gawin kong malet ko yung mga luma kong damit sa pamagitan ng asawa ko. Kasi kung hindi siya yung nag-start, ay nako, nakastay lang yun sa aming closet. So yan, dahil inumpisahan niya, susundan ko ulit, o yung sa mga bata naman, kailangan ko siyang i-declutter para maalis lahat yung gamit sa bahay kasi masyadong tagito, maliit lang yung space namin. Kailangan namin maging minimalist, pero hindi imposible yung minimalist kasi sa laruan pa lang ng mga anak ko, ang dami na. So hindi ko alam kung anong gagawin ko sa mga laruan. Ayoko naman siyang itaapon kasi precious yun, mga gift yun ng mga lola, mga friends. Kung idodonate naman, hindi ko yung alam kung saan ko siya idodonate. Kung idapadala naman sa Pilipinas, parang naisip ko ilagay ko siya sa karton. Pero ano ba mangyayari sa karton? Ang laman ng karton puro luma, parang sayang lang din yung effort. So hindi ko alam. Please let me know any advice kung anong pwede kong gawin sa mga laruan ng mga anak ko. Ayan. Malapit na ako. As in, malapit na ako. Yung bahay, yung pupunta ng bahay namin. Naka 11 minutes na ako. So it means, mga 10 minutes. Konti pa. Ayan. Samahan niyo akong maglakad. So ayan. Sa may mga tanong dyan, kung paano mamuhay dito sa Germany, comment down below. May mga tanong kayo kung paano po nakakasurvive dito sa Germany nang tayo lang. Well, hindi naman lang tayo kasi meron man tayong mga kababayan dito. Kaibigan, ka-chargemate, na sumusuport na personally. Kaya nakakasurvive tayo. So far, masaya ako kasi nagbablog ako. Not because na gusto ko sa iba, no. Kasi parang eto na to yung pinaka gusto ko noon pa, way back, I think 6 years ago. Ito talaga yung gusto ko. Yung hindi ako nahihiyang magsalita sa camera. At the same time, gusto ko kasi siya talagang i-documents kasi balang araw hindi ako dito titira sa Deutschland. At alam ko na isa to sa magiging memories ko. Na eto, araw-araw na ginagawa ko, nag-grocery, naglalakad at naglalakad. Kaya sabi nga, cherish all the memories. Tapos, balang araw, katulad nung nangyari sa akin, nung nasa Pilipinas ako, I used to do parties, I used to gala-gala, I used to go to out of town, I used to eat everything, drink and stuff and so on. But nabago yan nung dumating ako dito. It's too different culture, different way of living. Kaya at least nagawa ko lahat yung mga dapat kong gawin pala noon. At least ngayon, hindi ko siya hinahanap-hanap. Na I mean, yung mga yun, yung mga kasiyahan, parang naging masaya ako nang naging normal yung buhay na eto, kasama ang pamilya ko. Ayan. So yun lang ang masashare ko, ang daldal ko na. Ang daldal ko. So yun lang, ito yung aking diary ng buhay ko. Every day, I used to vlog kahit hindi ko ina-upload, pero araw-araw ko nagbi-video. Kasi one day, no matter what happened, I can watch myself, my kids, and my family, how I live here with my makukulit na anak. Ayan. Ayan, nag-start ng dumilim. Kasi eksakto, alas 9 na ng gabi. Ayan. Hindi na ba kayo nasasawa sa mukha ko? Ayan. Puro mukha ko na lang. Ayan, 14 minutes na yung video ko. Ito ay
Ang strase namin ay capillar strase. Ito yung samik. Ayan. Ayan yan. Ano yan? Production. Manufacturing ng mga soup at saka yung mga seasoning. Sila yung gumagawa niyan. Before, meron silang store na nagsasell ng soup kasi sa kanila nga yung mga seasoning with noodles. Kaso umalis na. Tapos, dito sa kaliwa, ayan naman yung bilihan ng mga pagkain ng animals at saka mga accessories ng animals. Anything para sa animals mo, andyan dyan ka mabibili sa fresh snap. At pwede ka rin bumili ng mga live fish at aquarium. So, ayan. Malapit na kami. Malapit na ako. As in, malapit na. Siguro mga 3 minutes na lang. Tapos, i-upload ko na gato. Roblog lang. Ayan. Ipipremiere ko na din. Lalakad-lakad lang ako. Ayan. Lalalala. Tapos, buburahin ko na. Para yung memory ko may laman ulit. So, ayun lang. Akala ko may kasunod ako. Wala pa din. Tulog na tulog yung mga anak ko. Holy! Ayun, tulog. Ayan. Ayan yung street namin. Ayan. Ito na yung last street. Ayan. Ayan. Yung huling bahay sa isa trase na to, doon kami nakatira. So, ito yung mga kapitbahay ko. Yung mga kapitbahay ko dito. So, ayan. Makikita mo lang mga nakotche. Hindi uso dito yung kapitbahay. Pero uso naman dito yung hi, hello pag nasa daan ka. Noon, hindi ko nagagawa yun. Pero, sa tinagal-tagal ko na nakatira dito sa street namin, kilala ko na yung mga kapitbahay namin. Pero, limited lang din. Ayan, naka 17 minutes na tayo. 17 minutes pa lang paglalakad. Ayan. So, ayan na. Liban na tayo, liban. So, makikita mo nyo na yung bahay namin. After nito, magbababay na tayo. Kasi, ang dami ko pang linisin. Linis-linis kasi magiging busy na si Mommy Shop. Kasi marami ng activity yung anak ko. Sa, inurel ko siya sa mga iba't ibang activities. Kasi para hindi siya nabuboring. Ayan. So, yun lang ang update ko for today. Sa mga gusto na may mga tanong kayo, mag-comment lang kayo sa description box. Kung may mga gusto kayong malaman kung paano mamuhay dito sa Germany, ano yung mga requirements sa mga gusto nyo, pwede nyo rin ako matanong. Hindi ko naman alam lahat, pero meron na naman akong idea kung paano. Ayan. So, ayan, malapit na tayo. Tingnan ko, ipakita ko sa inyo yung daan. Ayan, may pa-lightning pa. Meron pa pa-flashlight. Ayan. Ito yung kapitbahay namin. Ayan. Nag-flashlight na yung cellphone ko kasi gabi na siguro. Ayan, gabi na. Pero alas 9 na ng gabi. Ayan, gaganda. Ayan yung mga nakikita niyong video ng flowers. Yung sa kapitbahay ko. Ayan. Ito yung bagong ginagawa. So, ayan. Hindi ko na masyadong i-edit to. Upload ko at premiere. Kaya, ayan ang bahay namin. Yung nakikita nyo yung puti na yan. Ayan yung puti. Yan. Yung first puti na yan. Yan ang bahay namin. So, guys. Dito ko na lang tatapusin ang ating vlog. Kasi nandito na ako sa bahay namin. Ayan. Ilang step na lang. 50 step. Nandito na ako. Tapusin ko na itong vlog. At sa susunod ulit, magkita-kita tayo. At salamat again sa lahat ng walang sawang sumuport sa ating vlog. At andyan all the time sa ating video. Ayan. Ito yung bahay namin.
Ito yung may kapit, ito yung may-ari ng bahay sa first floor. Kasi ito yung, ano na, yung pinto. Tapos, hello, pinagsaraduhan ako ng ano, ng bintana. Tapos, nandito na ako sa may pinto. Okay, then, sa susunod na vlog, bye-bye! See you in the next Roblog. Bye-bye!